Yeah, boy. Ito yung bagong controller na SMS control. Pwede siyang pagganahin through SMS lang. Ngayon naka-stop mode siya. Try natin na start. Press sa manual mode. Send. SMS manual mode. Yan, nakita niyo siya lumipat sa manual mode. Then start. Seriously, what the fuck are you doing? Kung napapansin nyo, nagre-reply yan siya. Ayan, nagre-reply. Record. Yan, nag-start na. What? Yan, SMS start, okay.
Ito yung bagong controller na SMS control. Pwede siyang paganahin through SMS lang. Ngayon naka-stop mode siya. Try natin na start, press sa manual mode, send, SMS manual mode. Yan, nakita niyo siya lumipat sa manual mode. Then start. Kung napapansin nyo, nagre-reply yan siya. Ayan, nagre-reply. Report. Ayan, nag-start na. お前はもう死んでいる。 Basta nag-start na po yun. Tapos pagka gusto niya malaman yung details ng genset, pwede mo SMS details, send, Got him! Got him! medyo may dali lang yung pag-reply niya, pero makikita mo yung i-reply niya. Kompleto, may frequency, may voltage, ayan, Oh my God! kilowatt, water temperature, oil pressure, fuel level, saka yung running hours. Ayan. Tapos pwede mo rin siyang stop, SMS stop mode, send. Ayan, hintayin natin siya mag-cool down. Then, pwede mo rin siyang iset sa auto. Do it! SMS auto mode. Just do it! Ayan, naka-auto na siya. Nagre-reply din siya. Ma'am, galing mo pala dyan ah. Ito yung gamit ng True SMS control. Tignan natin kung saan nilalagay yung SIM card. Ayan, bali dito nakalagay yung SIM card niya. Naka-screw yan ng 4. Ito. Tapos pag nabuksan niya sa loob, nasa loob yung SIM card. Subukan natin buksan. No! God, please, no! No! Ito yung SIM card niya sa No! loob. Temporary na ginamit ko muna yung SIM card ko. Ayan, ginamit ko yung SIM card ko. Tapos yan yung antena niya. Yung kulay violet. Yung kulay blue para sa ano yan sa GPRS. GPS pala. Ang galing mo talaga, bright ka! Ito yung antena niya. Bali, paliwanag ko lang din pala yung tungkol sa pag-input ng number. Hindi tayo pwedeng makapag-input ng number dito sa controller. Dito mismo sa controller, hindi pwede. Kailangan gagamit tayo ng laptop o computer. Ang pwede lang natin i-input ng number 5. So, itong 5 number na to, ito din yung pwedeng makatanggap ng notification or mag-command sa generator unit o dito sa controller. Kung mapapansin nyo itong description, sample, maglalagay tayo ng site name. Dito natin ilalagay sa description. Site name. Tapos sa mga, ito naman yung notice content, tsaka yung back content settings na to. Itong notice content, yan yung pagka nagkaroon ng alarm, nagbabato siya ng signal para ma-monitor natin kung ano naging alarm ng genset. Tapos ito naman sa back content, ito yung pagka kino-command natin siya, magre-reply siya ng notification din kung okay, nag-umandar ba yung genset, yung mga ganong content. O kaya magtitingin ka ng details, sasend niya sa iyo yung details. Ito siya ito yung back content. Sample, nag-send ka ng SMS details, ito yung isa-send niya. Ito lang yung mga possible na i-send. Tulad kanina nung tinesting ko kanina, nag-SMS details ako. Itong SMS details na to. Ito yung reply niya. Ito yung reply niya.
Ayan sa SMS details. Kasi yan lang yung nakaset dito sa back content. Tapos once naman na magkaroon siya ng mga ibang alarm, sample emergency stop, yung mga ganong klase ng alarm. Ito yung ano, ito emergency stop alarm. Ito. So ayun, sorry biglang may tumawag, sinagot ko muna sandali. Kasalanan mo yan eh. Tapos dito nga, ito yung back content settings. Bale, kung ano yung i-click natin dito, yan, example, magkiklik ka kiklik mo tong load power factor o kaya yung load KVA. Pwede niya yan iba to pagka nag-send ka ng SMS details, babalik. Tapos, ito naman yung RS485 na ginamit ko para makapag-configure tayo papunta doon sa genset controller dito sa laptop. Kasi hindi pwedeng ma-access sa ano eh. Hindi pwedeng ma-access dito sa hindi pwedeng ma-access kasi dito sa controller yung mga pag-i-input ng mga numbers tsaka yung ibang settings. Yan, dito lang talaga po pwede sa laptop. I am the one, the way your son don't need. Yung ginamit ko na RS485. Bali, eto, subukan ulit natin i-start. Sample, tignan muna natin yung details ngayon ng genset. Eto, SMS genset. Hintayin natin yung reply ng genset controller. So, ayan, nag-reply siya ng system in auto mode. Genset at rest. Ayan, kung makikita nyo, ayan, nakalagay siya sa auto. Subukan natin siyang i-manual. SMS manual mode. Send. 2,000 years later. 6.5 hours later. Ayan, nag-reply siya. Tapos pwede na natin siyang start. Pagka nakaka-reply siya, pwede mo nang isunod yung start. Medyo may delay lang. Nandito kasi ako sa loob ng office. So may na yung signal ko. Ayan. Ito mo yung genset. Start. Manual siya. Tapos pwede mo siyang kuha ng details. Sample, para makakuha natin yung details na 237 voltage, tapos yung oil pressure, temperature, makukuha natin yung mga yan. Send lang natin yung SMS details. SMS details. Ayan. Bali, i-reply niya dyan yung kompletong detalye na sinet natin using computer. What? Ayan. What the Mode, fuck? manual mode. Dyan sa 237 volts, frequency, kilowatt, water temp, oil pressure, fuel level, tsaka yung running hours. So, pwede pang madagdagan yan. Depende kung ano yung isa-set natin doon sa sa back content settings. Ito yung nakaset dito mismo sa laptop. Ayan.